Wait lang. Okay, ano na? Ready na kayo? Okay na? Inano nyo lang yung tanggal nila. Okay, sige. Wait sa. Okay, ha, no. Mag-intro muna tayo. Hi guys! Meron kaming collaboration. Lovely stay! That's my song! Smile! Welcome to in your eyes. I'm okay. Welcome to Lovely Stay! Smile, Lyra! Wala, smile Lyra lang. Yung ano Smile, triangle. Smile, Lyra! And Just Kathy! just Kathy. Okay, erase na. Yay! Wala! Walang kakwento. Balik-balik na ulit. Parang sound effects lang. Okay na? Pwede na magsimula. Guys, gagawin namin yung Who Knows Me Better. Ginawa na namin yan sa kanilang lahat. So, pang last yung akin, pagod na to sila. Wala na to silang sound effect. Okay, ready na kaya? Ready! Isusulat lang nila sa phone nila, tapos ako na Paano ba ganyan? O mag-edit. Hindi ganun lang. Sige, sa mauna. Sa mata niya, Ang manalo, anong premyo? Louis Vuitton! Hindi, yung Gucci na bag ni Lodi, nasa na yun? Gucci na slipper ni Gucci boy. Michael Kasya sa akin. May Gucci bag ba ako? Joke lang. Bibili pa lang. Hindi, yung Marc Jacob na bag. Okay, ready? Who's my best friend? Ay, Ako na ulan. Ano? Dan! Dan yun sa inyo? Ay, oh! Hindi, yung aso niyo dahil joke lang. Sige. Okay, 1 point. I'm the best. Ano naman, babe? Who's this? Wrong timing ka na naman. Pandan milk tea. It's okay. Sige ba? Okay, you play this off. When's my birthday? Wait. Ah, malapit. No? Wait. No pa siya. Patingin? Spelling. Oh! Tama ka. Ano ba yan? Bakit? Hindi ako nakatype. Who's the best, guys? Sa lahat na lang ako yung nananalo sa lahat eh. So, meaning ako yung the best. Grabe siya 1986. Sorry, 90 ko naman. Ano, 30 na ako? 1990 ka ba? 1990 ka ba? Ano problema mo sa mga type na? Okay. Hindi kasi grabe siya 1986. problema Mas maganda pa ako sa inyo. Mali lang yung date. Mali lang yung date. 1989, di ba? 1990. 1990 na tama na lang sila. Known the longest. But not listening. Hashtag and subscribe. Hashtag not friends anymore. 2 points. Eto, ready na kayong lahat? Yes. Wait Wait na. sa. Nawala ang aking notes. At ano ba yan? Move ka dito. Masabihin nila nila tayo. Hashtag outside. Ano na Sige, favorite cartoon character. What? Na-mention ko to nung nag-ukay-ukay tayo. Oh, wala ko sa uktay ha. Wala ko sa ukay-ukay. Ano sabi mo? Akin ano si... Anong cartoon character? Cactus? Tasmanian Devil? Ninja Turtle. Oo, si Taz. Kasi anong cactus lang? Hindi ba meron kakto sa cartoons? Magkakaaraman ka, uy. Pataka. Ninja Turtles mo yung power mo. Wala, dito. Siyempre mo. Ayaw nga pala. Saan? Nandun nga si Taz. Okay. Tama. Okay. Move on, guys. 2.00. Ito, dapat. Hindi ko alam kung alam niyo to. Okay. Patahilikin na natin. Panira ka, Baba. baby. Who's that? You play bubbles. Oh my gosh. You pop the bubbles. Bigla ka naman. Bulls! Guys, continue to be a living blessing. Mag-promote mo na. Okay. Sound effects. Okay, hon! 60k subscribers. Okay, favorite color? Pag... Hindi ko alam. Ako na una. Okay, relax. Green? Hindi, mali. Mali? Ano ba naman yan? Red, wala. Yellow. Yellow. Shucks, hindi ka nga nagsusot ng yellow eh. You don't know yourself. Hashtag skills. Lowat ka! Okay lang. May battery tayo bago. Ay naku, hindi niya alam ang sarili niya. Hindi may heart yung kulay. Huwag ka dyan. Mint green. Kaya nga yung wall niya, ginano niya, guys. Bobo. Gusto talaga ng mint green na kulay. Kasi What's your maawa kayo. favorite?
Okay na mo, no more. No more. Hello, mamaya na, Mark. May kulap ko. Hindi pa ako. Hindi lang Wala ako. po akong sinasabi. Inuhan na kita, mamaya na. Alam, may nakatalikod sa aral ito. May nakatalik. May pasok ka, di ba? Okay lang. Go. Ang bayad-bayad. Lalaban pa din ako, lalaban pa din ako. Lalaban siya. Okay, ready? Okay, ikaw. 2-0, we're loser. Kahit sa, ano na score? 2-0. Oh my Gosh. gosh. Ano ka naman? Hashtag, Ate, ilang taon na kayo magkaibigan? Hashtag loser. Okay. Not true friends. Favorite movie? Shit. Patingin? House of Us. Oh, Shit, bali siya. Number 3. Is Hashtag true friends. Yes. house lang sa akin nga. Okay, ready? Tari ka na. Oh. 300. Ang bilis niyo mag-start. Subscriber and Ay, friends. Dalawang si hands. Okay. Si ikaw nanalo sa akin kanina, at ako ngayon mananalo sa'yo. Oh my God, we're besties. Change your answer na sa first question. Not done na. It's love staying. Okay, except for Dan, longest relationship. Yung ano, Yung ng loko. Yung ng loko. Years? Years? Ito na, nagsagot ako. 3 years? Diyos ko. 2 years? Ay, ma. Ano? Siman. Ang longest relationship? Hindi 3 years sila. Ilang ano? Ayan. 8 months. Ay, 8 months lang yun. Tapos 3 years kang nag-move on. Siman ka. Oo, tama ka. 3 years ako nag-move on. Baliktad pala. Yung Ano ka naman? Uy! Years! Nakikinig, listen. Listen up, listen up. Listen up. Pero mali pa rin kayo. Bobo! Zero pa rin kayo. Kahit nakinig nga kayo. Tama Zero ako pa rin. kung ano pangalawa. Gosh. Tama si Kat. Wait, 130. My gosh, Kambal. I thought you subscribed na. Grabe. Alright. Tama naman yung answer ko. Ang tagal Okay, ko. okay, ready na? Wait, sana. Sige. Okay, next Ito na. baka mamatay na itong battery last. Hindi pa last. Favorite band? Ha? Band. Banda. Alam nyo to. Alam nyo to. Alam nyo to, Kati. Pangalan nun? Wait. Bee Gees. Hindi. Hindi ba? Na-mention ko to. Nag-okay-okay tayo. Al, bakit? Ay, tama ka! Ano? Air supply. Air supply. Bakit ka nagsasabi na ng mga questions na wala ako doon? Di naman ako nakasagot. Pero bakit confident ako na nagkasabihin, JDG? Wow. Parang yan yung favorite band mo. Yun na nga. Parang, bakit yan yung ganyan? Tapos Bee Gees, ang bilis mag-type. Okay, 1, 2, 1, 3, 3, 0. 1 month siya. Grabe siya. Sorry. What's my zodiac sign? Hindi ko ano. Hindi ako galing. Sinabi ko sa iyo kanina, tinanong mo ako kanina pa yun. Ano sa mo? Scorpio. Scorpio. Nauna siya lovely. Scorpio, ano sabi mo? Isis. Baka mali. Aris nga sa ako. Aris. Scorpio day ka? Hindi ako magaling sa ano. Sinabi ko nga yan sa kanya kanina. Hindi ko alam yung mga ganyan eh. Sige, ito. Ano height ko? Ano si Kat? 4'9"? Hindi, grabe naman, Kat! Nauna Nauna ako naman. sa'yo. Oo, no. 4. Nauna ka ba? Or siya? Ako na una. Hindi ka ba 4'9"? 14 ako. Uy, grabe naman. Sige, Ang tagal mo naman ang isa, Kat. Check mo doon ha. Check mo doon. Ako lagi. Sorry, Nagsabi ako ako points. points. Nauna si Kat. 4'9"? Hindi, grabe naman, Kat. Check mo. 4, 1, 1. Wow, naka-points. Galit talaga. 411. Sige ha, sige See? ha. True friend. Hashtag and subscribe. Grabe, binabaan pa talaga ni Kat yung mic. Sports I play. Sport. Bakit si Lovely? Volleyball. Patakak mo kayo. Hindi din. Ano ba yan? Badminton, tama ka. Nagtatay pa sa tama ka. Yung badminton, yung badminton ng wrong spelling. Ako hirap mag-talk. Pero tama ka. In fairness, 2 points ka na. Ako na lang titingin sa Ang hirap mag-type. Isip lang to, mag-type. Ilan kami magkakapatid? Sino na una? Ako. Mali ka, Lyra. 5. Oo, tama ka. Mali. 4. Makabal, 5 kami, 2 babae, 3 lalaki. Ayaw ni Hindi ka sinama, Lodi. Sinasabi mo ilang kapatid. Oh, yan na naman siya. Mali. Ilan kami magkakapatid? Ilan ang kapatid? Taka ni si Lovely. Grabe. Diyos na sila yun. Gara, Lovely Gara. What's up? Wait, sorry, long way. What's up? Kaya po na ni Nia. Uy. Oh. Tit, tit, ting.
Like kayong person I hate. Wala naman. Uy, wala. Meron, lalagay ko sana. Meron yan. Bulo ko yung grabe. I know. Joke lang. Ay, ano ba naman? Wait, Bakit ka ah. naman questions? Uy, dapat yung personal. Gawa Gusto ka nahirapan kanina eh. O sige, kailan yung kahit month lang, anniversary namin ni Dan? Wow. Gusto nyo personal ah? Tama sila yung una sila. Gusto lang, lagyan ko pa ng date. Layo. 1 April. Oh, no! April 1! April Day. Oo nga pala. Dami S ah. April Fools. Saan na ginawa mo April Fool's Days? Ang dami S. Tama. Lagyan ko pa ng year. Napaka-plural. Alin ang plural at singular doon. Okay, ito. Ilang beses ko na ito mention sa ano ko, sa mga videos. Sabihin mo rin sa akin. Oo, alam mo to. Pag nanonood ka. Dream destination. Country. Country. Yung hindi ko pa napuntahan ha. Wait lang. Ako na una. Ako na una. Ano ka? Ano Korea. sinabi mo? Mali. Akin na yung brain Hindi ko kaya na-mention yan. Di ba sabi, minabas nga ako dito, sabi niyo, lapit-lapit lang dahil. Panalo ako, people! Okay, but you're not in the points. Because I'm 5, guys. So you're just 2. Hoy, Ang bilis na ng jump ako. to 2, point ni Lovely. 3, 5, 3. Hoy, 4 na ako. Huwag ka Wala, na. wait ka. Lolo, oy. 3 na ka. Yung April. Unsa mo din yung uban? Oh, ano pa? Meron ka pa. Oo, apat. Badminton. Badminton. Okay, tapos? Yung isa pa. New Zealand. New Zealand. 3. Oh, 5-3 to nga. Tignan mo dyan, Lodi, ah. 5-3 to, guys. Alam niyo mga Ako competitive mga tao. malalaman natin yun pag edit ko kung sino nagsisinungaling. Sino yung mga sinungaling Yung ng mga 410, siya hindi. Siyempre, ikaw ba nanalo? Hindi ko alam. Ako 4-10. Yung air supply, huwag kong ganyan. Ayaw ko pala. 4 na siya. 6, ako 6-4. Alo, gumagawa siya ng score siya. Sige, 5-4-3. 5-4-2. Ewan ko sa'yo. Ayoko sa lalo. Dapat kasi mayroong scoring dito doon. Ilagay mo yun. Ayan na nga, score niya na Basta nga. pag-edit na. Ang dami mo naman demands. Ganyan pa to siya. Wala ang ingay ng boss. Ingin ng mga boys, gosh. Wait sa wait sa boys naman. Hashtag Hashtag Mga SSG. Sige, ako. Ano yung dream car ko? Ay, to, ano ko to? Ano sabi mo? Mini Cooper. No. Iba yung nasa isip ko eh. Oo, pero iba na. Ang iba na. Ano ba yan? Iba na ba siya? Ano yan dito? Hindi, yung malaki. Land Cruiser, ang tagal niya. OMG! Anong Range Rover? Range Rover. Boy, nagbago naman. Range Rover naman yun. Kanya ko iba yun. Sa akin nga, land tayo. Sige na, Range Rover. Oh, in fairness, yung Mini Cooper, gusto ko din yun, pero hindi na kasi pang family car. Okay, shit. Wait, sino nanalo dito? Panalo 6 ka ako. na? Panalo ko yung Oo, yung Range Rover. Sige. Okay. Ako, Facebook or Instagram? Ano na ka? IG. Wala na naman yung gana. IG. Wala, napago na naman. Kasi bakit yun na live lahat? Kumagano siya pag ano yung nag-give up. Kasi tingnan ko na hot doy. 7 guys. Friend niya kasi True talaga, friend. ayusin niya talaga Instagram. Ganun mo na lang. Ginawa ko sa Up ka, up ka. Instagram ba? Kasi may Ang hirap po. Ganun na ganun lang. ka, up. Pinakaayaw ko na animal. Ano? Uod. Oo, worms. Uod. Nag-give up na naman. Uod. King from snake. Patak. Sila na nag-give up na naman. Hindi na lang siya sumusulat. Uod. King from snake. Ulit ko na lang sana dito yung Philippines. Came from snake. Kaya pala natatakot siya kanina sa Philippines. Grabe na yung mga ganyan. Anything that crawls. Snake! Hindi naman siya. Pero, ako dyan, pero mas nakita ko sa uod. Really? Papahawakin niya ang uod siya ka snake? O kira ka sa Bakit snake? ako? Hawakan ako na ako sa dalawa. Mas nakita ko sa uod, mas marami. Bakit ka na niya alam? Channel niya to. Hindi, alam na naman siya ng ano. Hashtag don't know yourself. Hashtag Rice confused. OTP ko. Ano yung...
Wait, wag Ano? Ayun na naman. OTP. Hindi ko yun alam. Ano? Yung On the true-pairing choice. on the drug prescription on the Di ba OTP yung true pairing something? Ano yung O? Basta true pairing. O sige, favorite love team. Sus, ginoo. Nahihirapan, di ba? Nandito kasi OTP. Patniel. Ang tagal ba? Ay! Nag-give up na naman. Nag-ano sa akin? 8 guys. 8 ka na ba? 8 ka Yes, na? sa my true friend. Okay, eto. Dapat alam nyo to, ha? Oh. Kanina, yung sport ko, Favorite sport ko. Ano yung favorite sport ko? Puti. AFL. Ano Basketball. Wow! Basketball! Ang layo ng sagot nila. Late ka, uyan. Tagal mo, di ba? Nag-give up ka na din dun. Sino yung friend mo naman? Sino mahilig sa basketball? Sino nagbabasketball dito? Hindi niya gusto ang photo. Oh my gosh. I've Hindi been watching niya- Puti for years. I know, you're just watching it because of Dan, but you don't. I like it now. You said you don't. Oy, understand what's nangingialam na going naman on. siya. Nangingialam Hindi na alam naman siya siya. ng sariling vlog. Akala ko gusto mo ng basketball. Ewan ko sa'yo. Kapag ako nanood ng basketball. niya. Yun. Hindi naman ginawa ni Lyra sa buhok ko. Okay, eto. Favorite subject in school? Ikaw daw, sige nga. Filipino. Pataka naman ka, oy, hindi, oy. Wait. Mali pa yung spelling. Ano? Science? Narinig Yes. ko science, ang tagal naman. Chemistry. Best in Filipino ka. Pero sabi mo, Doesn't mean paborito ko yan. Bakit ka man nag-excel kung hindi mo gusto? Wala lang, English just daw. smart. Dami niya na-expect. Kaya nga, bakit ka ganyan? Kasi alam kita. Alam mo ba yung score mo? Hindi ko na Wala. Hindi na namin alam. Ay, no, wala na Wala silang na gana, akong guys. Hindi na sila nag-aaral sa blanco. Last Kasi kasi basta ako ako 8. Basta ako 8. I'm a winner. Madagdag talaga siya every Uy, time. 8 na. Parang kanina 3 lang yun. 6 ka lang, oy! Huwag Wala, grabe, mag- Lyra. 2 ka lang kanina. Ang hirap mag-talk. Sige. Ano? Ang hirap mo Faster, guys. Sige, hindi ko alam kung alam niyo to lahat. Ilan yung isda namin? Ang dami naman ng isda niyo, guys. Hindi. Mas marami pa. Ay, ang dami na. Alam, bilang ka. Pizza. Bilang ka. Close ako. Parang malapit sila. dami naman. Grabe naman yung 47. Ano yung bahay namin? Aquarium. Then, Ocean Park. Ocean Park. Tapos fighter. Tapos yung dalawang Guppies. Tapos tapos yung 15. Mali ko doon. Wala, tama man ako kanina. 16 ako. Ay! Tama ka! 16 May- kasi may ghost. Oo, tama. Oh, Ano yung sinabi mo? 8? 8, doble. 47. Grabe naman. 16. O yan. Palala na naman ako. Oo, Sabihin basta. mo. Kami kanina. Sorry naman. 6, 8. Sige, nung Four. bata ako, wait, Wait. si Kating. Nung bata ako, meron akong dream job. Ano yun? Nung bata ako, Cashier. Teacher? doktor. Kasi yung sabi mo, cashier. Ngayon Hindi. na yun. Ngayon na yan. Akala ko teacher ko yun. Akala ko ikaw taga-turo sa mga ano ngayon. Hindi, doktor ako. Dektor siya. Gusto ko. Yan. Line na ako. Kaso, Hashtag, continue to be a living blessing to others. Bika. Ganun na. mga idas. Mga idas. Favorite food? Hindi yan. Wala siyang favorite. favorite food. Ito na yung fave bagong. O, sinabi mo to. Ano yan? 10. Nine. Kasi, Uy, mahikan siya eh. Hoy, Kung ano lang gusto Review niya mo yung vlog kainin. mo, sabi mo, ito na yung bagong favorite food. Dugang ganyan ka. So, Ano yun? ipapareview pa tayo sa iyo. Haba, dami kong vlogs. I-review. Sinabi din niya siya sa akin. Masarap sa, talaga. Ano ko, Biko na sunog ah. Yun na lang yung favorite niya. Yung bi- Kasama. Hoy, Biko. Yung biko na fail sa iyo, kaya nawala na yung gusto Gravy. niyo. wait lang, yung favorite ko talaga yung kaldereta nila. Sabi niya, hindi ko favorite yun. Ilang taon ako na nagkasal kami ni Dan? Hindi ko din alam. 25 ata ako no? 25 ako. 11. Uy, nauna ako ah. Una si Kati. Hindi, Napagod na siya kasi Oh. mali. 57 na siya karon. Napagod na siya kasi mali siya 56. Naghahanap ng karapat. Nanglibak siya sabi ko, hindi niya alam. Shusa.
size, alam niyo to. 35. Sabi Sinabi lang ko na kanina. Wala na sila. Uy, nauna ako. Ito, sa ngayon, favorite TV show. Isa lang naman yung pinapanood ko. Ano yan? Married at First Sight. Wala nga yan ngayon. Bachelor, tama. Ano ka ba? Wala namang Married at First Sight ngayon, Lovely. Ano ba naman ito? Sila Saan ka ba nakatira? Saan ka galing? Ba't gusto ko? Bakit ka nagigialam na sa akin? Hindi alam na eh. Bakit ka nagigialam sa sagot ko? Nagigialam ng sagot. Ano yung hindi nawawala sa bag ko? Hindi. Kanina nga wala akong mga lip. Bakit? Gusto mo mag-soft yung hands? Oo, tapos lagi ako naglo-lotion Ang talaga. bago talaga mag-type ni Lyra. Hindi nagigiwa. Kapag may nanalo na, Wala siyang ano. pinadawan na lang yung phone. Wala siya na yung Kapag may nanalo. Ang hirap mo. Hindi talaga tamad ka lang. Hindi ako masyadong text. Nakikita mo bang yung text ako masyado? Oo, kaya sa group chat, ikaw kaya pinakahabang reply. Nagsistory time. Nagsa-story time ka, ang daming paragraph doon. Pang ano. Isang sagot ko. Before kay Dan, ilan yung mga naging seryosong boyfriend ko? Sino nauna sa inyo to? Hindi naman siya. Confident pa. Pinaganon pa. Confident ka. Hindi ka siya naman sa amin. Hindi ka na. Siya, Hindi ka naman. napagod na sila. Oo, hindi ka naman na. siya yung confident. Lasing tayo. Anong yun? Away. Anong ginano natin? Tiniraya? Ako, sige ito. Coke or Pepsi? Bagal yun naman. Sino nauna? Tingnan mo yung spelling niya. Wrong spelling wrong! Madaya kasi nag-type talaga. Yung kanya. Si OCK, yan yung gusto niya. Mahilig si Cathy Chen talaga. Yan yung lagi yung binibili. Ano, mali naman yung sa'yo. Pepsi daw. Bakit yung Ako lang kumakain ng kasi. dito? Uy, dala namin Coke. Oh, pero huwag kayong inom. Ako na, sige Huwag na. kang inom dito ka lang. Kasi Pepsi yung kanila, tapos inom ng inom Bakit? ikaw. Ano kinalaman ko sa Pepsi nila? Kasi inom ka ng inom dito. Wala na kasing iba. Wait ko. Wait mo. 39. Hello? 40. 39 ako. No, 38. Ano na talaga yun? talaga? 13 Hindi ka na umabot ng Minsan 40. umaabot naman ako ng 14. Nira-round up. Kapag ano lang, kapag busog. Kapag may laman ang bulsa. Pag uminom siya Number ng na lang, tubig. Logi. Ang mabilis ako mag-type sa number. Hindi, ano na lang. Salita na lang. Sige, salita. Last 3 questions. Salita na lang. Lagyan mo nga akong salita kayo. Sige. Kasi 11, 12 na, wala. Hindi na lost ka to. I already won. Sige. Ang dry I ko already mo. won. Sige. Wait sa. Hindi na, Outro na. Ito. Sige. Wala ka Sige ha, sabihin nyo ha. Okay. Ilang anak gusto ko? 3. Nag-give up na. 3 goes Tama siya. Dalawa. Dalawa lang, boy and girl. Pag nag-twin, tatlo. Three, Ganon. oh, pero saktong gihapon ko. Kaya mag-twin mo na. Sabo, Dalawa na lang ha, last na. Damihan mo, Lodi, kayo. Damihan mo kasi hindi na ako nakakapagpagod ng type. Hindi na to nakakapagod. Ito, sabihin nyo ano yung mga nickname ko. Raz, Riz, Ano yung ano ng ano? Nasaan yung Na walang buhok? Upaw? Ayan. Ay, isa din yan. Sinong reason? Zel, Pwede din na. okay, and then Razel, Raise! Nickname ko naman yung Raise, di ba? Inday, di ba, Day? Nag-give up. Wala siyang entry ni isa. Sa dami mo may risk ka na siya, wala ni isa. Siya kasi ang pau. Sino yung Riz? Okay na? Hindi pa. Hindi. Madamihan mo. Ito naman tapos hindi nagsasalita. Baka request. Ay, gusto. Na-amaze kasi ako kay Lovely. Okay. Na-amaze siya. Kapag nagdi-dinner, ano yung lagi ko in-order na drink? Lemon lime bitters. Ito, ano ba kasi nakain ito? Oh my gosh, I'm so Milk tea. Yun intelligent. na, ay tapos na. Panalo na ako. Next mo, ako. No. Yes. No. Nag-try. No. Nag-try. Cindy. Nag-Cindy. Nag-try siya yung sinabi niya, pero hindi niya nagustuhan kasi sabi niya, Over na yung story mo. Ay, nag-try lang ako. Hindi yung work mo. Magawa ka na ng storya. Na-choke ako doon. para maganda yung story. Kasi ka, tinabangga.
Nasunog yung bahay ako, na-choke ako sa smoke. Pinatay namin yung isa-isa. Sabi, ano nangyari sa kanya? Choke ka. Hindi, kasi nagbebenta kami ng smoke. Sabi mo, oh, anong lasa? Yan ang sabi mo? Oo, ano yung Matay. feeling, mamento. Oh, it's really Mentally. Wow, English. Nag-English siya na You know, oh, it's really mentally. It's a joke. Mentally naman. Okay, nag-cheat ba ako ever? Yes. To someone? Yes. Grabe siya, no. Baka Yes. yes ka naman, grabe ka naman sa akin. Bakit sasabihin natin, no? Ikaw mo ta. Pinilit. Pinilit yung yes. Sabihin na lang natin, no? Grabe naman siya, hindi, oh. Okay na, tapos na, pwede na tapusin. Hindi pa, hindi pa. Uy, tapos na talaga. Ayoko na. Ayoko muna. Ayoko na. Tapos na, tapos na. One. Fine. Nagka-piercing ba ako aside from two? No. No. Yes. Yes. Sa Ito, ako Sa loob. ako grabe na talaga siya. Ako yung gumawa ng sarili ko dito. Adik. Dito ako. Kasi ikaw man lang. Ako talaga. Kasi ate siya kay Cassie, Sarado na talagang rin pinagawa tagal niya yan. Ikaw talaga Bata pa kasi nagaganyan ako, ka. tapos ayaw naman ng mama ko. So, Kaya nga, ikaw na ganyan-ganyan, hindi ka ba Oo, naman? nilagyan ko ng ice, tapos tinusok ko ng nilagyan ko ng alcohol yung Dago. Dago. Hindi mo yung kay Cassie, ang ganda, Tapos tinusok madami. ko. Huwag yung gagawin yun kasi it's very Unsanitary, dangerous. unsanitary. Yung ikaw lang. Oo, nilagyan ko ng ice kasi pang numb daw siya. Kasi hindi ka kita. Yan na. Hindi na Hindi siya magandang imimplo sa kabataan. Kaya nga sabi ko, huwag niyong gawin yun. Bata lang ako, marupok. Okay? Thank you guys. Thank you very much. Please like, please subscribe. Lovely stays. My Lyra, Just Cathy, Veronica's World. Bye. Parang magkakasakit ako. Yung boses ko na iba. Thank you. Napagod ako. Ayun.